kung ano yung chords na ginamit mo ng first verse, gagamitin mo rin sa chorus. So ganun pa rin yung strum pattern natin. So ganyan. What's up guys? Welcome back ulit sa channel ko. Sa mga bagong viewers, hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe and turn on the notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko. So dun sa mga solid subscriber ko, isang bagsak mo na dyan. So for today's video, gagawa tayo ng word tutorial, Imahe by Magnus Haven. So gagamit tayo ng 4 na chords. So kailangan standard tuning tayo. First chords, gagamit tayo ng D major 7. Next is E, B minor, tsaka C sharp. Then yung strum natin is down, up, down, up, down, down, up, down, down, up, down, up, down, up, down, up, down, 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 up, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, up, down, up, down. So ganito yung pattern niya. Sa first verse, gagamit tayo ng dalawang chords, D major 7, tsaka C sharp minor. Then, it goes like this. Kinukulayan ang isipan, pabalik sa nakaraan, balikan, patuloy ka lang masasaktan, nagkulang kakaisip sa isang magandang larawan, Patuloy na binabanggit ang pangalang nakasanayan. First verse natin, uulitin natin siya ng 4 times. Si D major 7 tsaka si C sharp minor. So doon naman tayo sa refrain. So ang gagamitin sa refrain is B minor, C sharp minor, tapos babalik tayo ulit doon sa B minor but 2 counts lang, tapos lipat ulit ng C sharp minor, tapos transfer ng E. Then it goes like this. Tayo ay pinagtagpo, ngunit tinadhana, Sadyang mapaglaro itong mundo. So pagtungtong mo ng E, kahit bagsak-bagsak na lang bago ito mag-chorus. So pagdating ng chorus, yung gagamitin natin chorus is D major 7 pa rin, tapos C sharp minor. So kung ano yung first verse na ginamit mo, kung ano yung chords na ginamit mo ng first verse, gagamitin mo rin sa chorus. So ganun pa rin yung strum pattern natin. So ganyan. Kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan, Kinalimutan kahit nahihirapan, na oras na hindi na mapabalikan. So pagdating mo dito, ang gagamitin natin is B minor ulit, kagaya nung ginamit natin sa refrain. B minor, C sharp, B minor, 2 counts ulit, C sharp, tapos E. Pinagtagpo, kasi yung pinaka last part ng ano niya, ng chorus niya, magaganito tayo. Kahit, nahihirapan, para
dadagdag natin isang chords sa last chorus. Ulitin natin na. Kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Isang bagsak lang gano'n. So, dinagdag natin chords is F sharp. So yun guys, hopefully may natutunan kayo sa chord tutorial ko. Comment down below kung mayroon kayong gusto mong request na song. Gusto nyo matutunan yung chords. Thank you and peace out.